bahanon nga ikatulot sa inyo na nagatigulo sinugit-sugit. Dili magpatis ang sinugit-sugit nga ikaw ang akong ginluiban. Sanglit madamo ang hisa kag sulay sa matamis nga tong pagdaluay. Kung gusto mo nga mapamatuan, paghigog man hintit kadalisay, kasing-kasing ko buksan mo pag-isayran, ikaw ang ginasinggit siningatong dughan. Wala mo lamang mahisayran ang palatyago. Ikaw lang ang ulog sang tagipuso. Bisan pa nga kasakit ang mahiyago, kung ina ang idulot mo, kalipay na sa ako. Kung gusto mo nga mapamatuan, paghigog man hintit kadalisay, kasing-kasing ko buksan mo kag-isayran, ikaw ang ginasinggit sininghang dughan. Wala mo lamang mahisayran ang palatyago. Ikaw lang ang unod sang tagipuso. Bisan pa nakasakit ang mahiyago, kung ina ang idulot mo, kalipay na sa ako. Bisan pa nakasakit ang mahiyago, kung ina ang idulot mo, kalipay na sa ako. Okay no? Ito no, bahanon nga nagatigulo sinugit-sugit. Yari pagid no, ang ginapakabay no, nga ang bahanon nga nagatigulo ariyo. Isang gahilayo ay ang duhat at katukhan ang maayong buo. Dili pagkalintang sa adlaw kagabi, sa oras nga tanan ang pagpalang kakanay dapat di halungan.
San pa malayo at wala kakita ay kulang sa kagisa. Sa kalipay, anong mo ang malapit? Kung wala gahanay, mamungas ang pagsumbong, tugtog magkabulagan. Piling ko sa imo, dili pa kalimti ang aking larawan. Palihog itigi, halong singhimpi, nga dili maperdi, samtang wala pa ako, inahalang ang sarili. Kung ikaw humiga sa katringa, may panigwa mo ang larawan. Sa ulong ng isuri, pantis ka tumulong. Dumduma ang langit at mapatuway ang mga kasakit. Piling ko sa imo, dili pa kalimti ang aking larawan. Palihog itigi, halong isingimpi, nga dili maperdi, samtang wala pa ako, hinahanap ang sarili. Kung ikaw humiga sa katringa, may panigwa mo ang larawan. Sa ulunan ng suri, pantis ka tumulong. Dumduma ang langit, agad mapatiway ang mga kasakit. Kung ikaw humiga sa katri, pantis ka tumulong. Dumduma ang langit, agad mapatiway ang mga kasakit. Kabay lang tuntani na dili paglimpungan, subong sa isa pagkatuwi. Sa butang ang kamutan ng litaputan, hangin nga mabasko, mapangkilang siya, luminos magabong. Mapangkilang siya, mapangkilang siya, luminos magabong. Okay no? Dia tuling ang bano no? Shout out kinatundira no sa kaya Indaya o kung sa kay ng Lorna no? Rizal no? Dira sa kita uya no? Ay kapilar subong happy birthday lang sa subong adlaw no? Ay kapilar na nalipat ako basta birthday ni ng Lorna Rizal dira sa kita uya no? Mayong hapon lang dira sa kag malipay no pag lantaw dira sa inyo no? Ilabi na kita sa ito nga ano, sa kaya Inday o kung sa kaya Inday Mi, no? Ano nga ito, pinito na, Alibago. Labi na kita sa iya nga papang, si Inday Mi ni ara sa Kwan, ara sa subong sa Canada, no? Mayong happy watching na dira sa imo, no? Kag subong man, sa kay tatay na o kung kay papa na, nagdiris sa Kwan, no? Sa limod dyan, sa kaya Lorito, ano, nalipat ako sa apelyido, mo, ano to, Alibago,
Basta mula na. Daw libago yung mga siguro to. Nalipatan. Mamisage mo na siya gapon karon. Okay no? Kaga ini ang bano no? Para gid nga man sa aton nga mga avid viewer o kung avid subscriber sa labi na gid sa kanday. Ma'am Mary Ricabarno, sakay Ma'am Health Chances, subong man sakay Ma'am Jema Moneba, kag subong man sakay Abian Boboitan, no? Kag sakay Ma'am Emeline Pedricosa. Mayong hapon lang dira sa inyong pagkakuan. Happy watching lang sa inyo. Okay, antes kita mo padayon, yari naman na ang pila ka mga shout-out gikan sa aton nga mga kautura. Pasensya ko mo no, kay daw medyo pag-ulak ko nakabot mo. Damo man nabiyan aton nga ginakatuan. Sige lang ana, medyo ko do kinapuy-kapuy ako ito. Sige lang. Dugangan sa aton nga signal nga nagbisyo-bisyo man. Kamula na kabalo ako. Okay, yari mo shout-out gikan sa aton nga mga kautura. Mayong hapon tatay, pero shout out ang team Talisayon dire sa Qualimed Hospital tay. Request kami gugma tay kay amo na amon team song. Salamat kita tay, pero talin sa kay Alden Haspe. Okay, thank you. Mayong hapon kay Beverly Joy sa watching. Ay, Ket, ngayong hapon lang. Sakay ko ang gala, sakay Tricia, guwapa nga ba? Bata. Bata. Hello no, kamusta lang Nilda Lumbo ini? Pa-shout out lang. Lumbo family na sunugan dao kapis. Salamat gid. Sino to? Si Nilda Lumbo. Ay, tila na kami log Nel. Upon dato na isang una sa DYFM mo. Sa nga gamay panigawa si Nilda, no? Tambot subong kung pila na kami log ang gamay na. Okay, mayong hapon lang kasi mo Nelda. Mayong hapon sa kay nung bubuitan. Happy watching. Ang ano sa kunda yon? Ang hanuta ko no bi ang Biblia. Karon. Mayong hapon tayo pero request lang ko dapat gid maghalong. Salamat gid hambal ni Ermelito Tres Pesos Jr. Good afternoon tayo pero may i-request one of my favorite anugon from Bohol. Nasa kay Perling Abosejo. Shout out sa family Banyas kag Navarro sa Santa Barbara. Request na din kuno gali bituon. Salamat gid. Bituon. Ambal ni Banyas vlogger. Shout out sa Surungon family sa Limery. Ambal ni Red Raider Moto Vlog. Sa mga Surungon family ta. Ngayong hapon lo dira sinyo. Request ako na dayon di malas. Shout out tayo family Quirino sa Barangay Milan, Hamindan, Capiz. From Romar Quirino. Shout out man sa family Inocencio sa Tapas, Capiz. From Kuya Kyle Pangit. Na iyang ngalan sa Okay tayo. Okay na, yari kaya gis pangabay no. Sa aton ng mga listeners no. Yari ang ginapangabay ninyong ang banon ng natigulo gugma. Nawala sa pagkalayo kung ang pagpatigil labing matitigon madamo sing alagya mayarang nga masingko mayarang nga mahawang dilit natin mapako ang maming kapalaran Diyos lang ang nakatulong sa mapadulungan. Ugma na labing masalika itanong ang paghidait
sa mga katauhan. Lalising ka sana ang yara sa kadudulman, pinamaki sa gahom mo nga lating huwaran. Nalabing masalika, itanong ang pagkidait sa mga katauhan. Lalising ka sana ang yara sa kadudulman, pinag-agi sa gahom mo na labing huwaran. Lalising ka sana ang yara sa kadudulman, pinag-agi sa gahom mo nga labing huwaran. Okay now, ito ang bahanon nga nagatigulo nga gugma maging pangabaygit sa aton nga mga viewer no, na ari pagid no, ginapangabayan na sa atong amigo no, si Abyan. Sino tos bubuita no? Yari para gid sa imo ning ang bahanon nga imong ginpangabayan. Nagatigulo Biblia. Gintalap na sa mga katauhan nga magmua katarungan, ihantupi lamang sa memorya ang kaundan sa mga Biblia. Biblia lang ang palahagyahan na matultol ang kamaturan. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay nga balang tagtugas ang tanan. Ihantupi lamang sa memorya magbasagi permisang Biblia. Ihantupi permisang memorya magbasagi
ano man narilihon, ibliyagid ang kinahanglanon, iyalang ang instrumento na magtoy-toy, padulong kay Kristo, iantuki lamang sa memorya, magbasagin permisang Biblia, ihantuki lamang sa memorya, magbasagin permisang Biblia. Okay no? Mga ito no. Kung na ito ng ilang mga ginpangabay no? Antes naman kita magpadayon, yari naman ana ang pila ka mga shout out no? Kaya mapuhiway mo na ang inyong alagad no? Okay. Pa-request ang hulaton ko tay pirot hambal ni Kuya Kyle. Pangit. Okay. Daw mahibi ako sa kanta mo tay pirot kanami kitay boses mo God bless you hambal ya. Mayong hapon tay pirot tamya ko lang asawa ko nga si Lorna, request ko mabugnaw ang ano dia lasanggol ya. Bali Timoteo sumugat. Pa-request po mabugnaw ang lasang please hambal ni Elena Noes. Shout out liwatay sa family Florentino sa Sitio Bunglas, Barangay Milan, watching po dito sa Maynila. From Romar Quirino. Ano ba ito itong pag-request nila man? Hindi pa ako. Happy watching sa kay Nonoy Gilbert. Mayong hapon tayo pero palihog tamyaw dira sa Naga Barangay si Caba, Cadiz City, Gastar family, Kanoy family, Barwa family, and ang nagatamyaw, Juart, Gastar, request mabugnaw ang talon. Thank you. Shout out gali ay birthday ni April Tabuena. Happy birthday ni April. Oh. Nag-greet sa ni Manong Haji. Ngayong hapon lang. O happy birthday lang, no? Ano to niya? Ano? Okay, no? Yari gali. Ay. Ano? By do? Hindi lang. Patiyan mo rin sa bang. Naglupat ako nga speaker. Sige lang kung sa gitara. Ano lang? Kaksam na. Ari na lang. Talaga no? Ito na lang din. Hello. Gire. Hello. Pasensya ka mo no? Kaya medyo nalumpat na nato na paano. Alam mo na nagubak ang yan at charger. Kaya kapag ano, eh naglupat subong ko. At ay buwan lang ako sa kabay ng speaker. Natingala ko sa tunog sa gitara, kadala nyo, wala lang eh. Ginano ko lang eh. Kinuha ko na yung gitara sa paano. Buang bukal na nga yung natong yan. Yari no, ang bahan ng mga nagatikulo, no? Dapat kid maghalo ang pangabay kid.
Tanong katapis sang pag-ikog manay. Amo man kapait kung maghilayo ay, kung idumili lamang sang kapalaran. Ang mga kapait na ato mapatyagan, masubra pa sa piyan. Ang pagpalang buo daw hindi mahapang, hinaling lang nagkatupa na daw tulog sa ulang. Umiwala gani sa sunod sang buhang, katulad sang baha, katulad sang baha na hindi mapunggan. Kanupon lamang sang atong pagtinguhan, sa handong ng malambot ang tuktok sang himaya. Labi na kung ang kalipay may kapit na dagha, magkakanigid lamang, magkakanigid lamang sang masulog nga luha. Pero dalaga dapat di nga maghalong, sang pagluyan mo nga impisin matarong. Kaysa likod ni kalipay si kasakit nagahok mo, nagahulat ng sang timpo, nagahulat ng sang timpo kung saan ugal at akiho. Kanuhon lamang sang atong pagtinguhan, sa handong ng malambot ang tuktok sang himaya. Labi na ng kalipay may kapit na dagha, makakanigid lamang, makakanigid lamang sang masunog nga luha. Soltero dalaga dapat di nga maghalong, sang pagnugyan-ugyo na hindi matarong. Kaysa likod ni kalipay si kasakit na dahok mo, nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo kung saan mo ba natakiho. Nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo kung saan mo ka atakiho. Okay na? Ito, ang pangabaygid ng banon na siguro dapat yung pagano. Yari naman, ang pangabaygid sa atong followers, no? O mga subscriber. Ini ang bahanon ng artikulo. Ulap lang pa. Kung halos palamang magtuto nga mapahilayo ka na,
nga kalintang ka. Walay luwang nga igapili, kung di magpakapot ka na lang, o diwa ko saksi pangugsad na bulan sa tunga ko ginsumpahan. Mag-ano bidat ko palanggan, kung di mo pagkatalitan, isang bato pa sa bukod ko. Hindi ko man ikaw mapunggan, nga mahal pa. Mabugat man dala-dalahon, ang kalisod ko ng buwan, daw pili ko nagit matangkos, ang matuyusing isa igatugyan ko na lang sa langit. Kung ano man ang akong madangatan, kung natumpo ang pagugsat naman sa bulan, na nanging saksi sa hangganan. Mabugat man dala-dalahon, ang kalisod ko ng buwan, daw dili ko nagigmatampos, ang matuyusin sa kanon, gatugyan ko na lang sa langit. Kung ano man ang akong madangatan, kung natumpo ang pagugsat naman sa bulan, na nanging saksi sa hangganan. Kung natumpo ang pagugsat naman sa bulan, sa hangganan. Okay, ito no, naging pangabay kayo sa atong mga tungtura no, nag-uwi-uwi naman tanay. Naglaan na atong mga quality of paano, bilang. Medyo na pinigyan atong isa one. Okay no, gusto na kita. Pero yung nariyan na pila ka mga siya kung ikan sa atong mga. Tay, request gali ang lula ko, ito ragsoy na si Cecilia Eustachio. Wala niyo biyan ito no. Romar. Ang tuwag sa na hindi na atong kanta no, kasi tiyagi ka mo no. Kaya ang akong program exclusive din sa atong mga kanta no. Okay, makabayugan kita sa atong channel kung kumakanta kita sa mga diba. Okay? Kabay pa mga final ko. Tay, pirat mo yung hapon request ko, tani hagdanan sa langit, amo ang alagyan, soltero dalaga. Salamat gid tay watching from Taguig. Ronald JR. Happy watching sa kay Marilyn Tubalde. Pwede mag-request kiliwi lang. Namal ni Orlando Agsamusan. Agsamusan. Happy Easter Sunday nung pirot, hamal ni Jerry Batislaong. Okay. Okay no? Di naman no? Hindi pa nga ba yung pagkakas ng bano no? Di malas, buinas no? Okay. Para good sa inyo.
akong pag-iugma, tapos na pinapaligyan. Sige ang ibog ko, pero wala silang kuha. Hindi akong nanegosyo, kaya lang maputo. Kaya akong pintanya kang magkapalagyo. Sa ako ang naglabay, sa may bigat, sa baybay, pinalilang malamay pa. Gandaan niya kalinalintay, at sa akong pagkapangilay, bumalik ang dali-dali sa among balay. Kung nagpahuli, nakadasma pa ako sa tanan, ay pas-pas bilang akong talaga. Tumantig at malas, hindi nga akong pagtugma. Isang ano, tinuon ko wala na sa pakat. Kung hindi ko man maubos, hindi ako sa kapinos. Ang tugma, kung pili mapanto, sagot na madulas. Hindi malas ang akong gugma, magigawin nas bumalik ang dali-dali sa among balay. Ang nakauli, nagdadasla pa ako sa talay, ay pas-pas bilang akong talaga. Tumantig at malas, hindi akong pag-ikot-ma. Isang ano, tinuon ko wala na sa pakat. Kung hindi mo bigman maubos, hindi ako sumisakapinos. At ang tugma ay pili mapanto, sagot na madulas. Hindi malas ang akong gugma, magigawin nas, magigawin nas, magigawin nas. Okay na? Ito no, ang batang mga kapigulo, di malas ang Pilipinas. No? Yari ito no? Ang papay, ito yung bano, no? Magkatigulo, mabugnaw ang lasa. Mabugnaw ang lasang nakikipulihan, ang silaw sa karunadong pinihipitan, ang dahon sa kahoy kung sa hangin, kung kulang sa makakapoy.
ang nasa mga uwi-uwian. Kahumok sa hangin, kalamig sa tubig. Kung mahirap, Inday, napitong ko, ikaw walang ramang Inday. Kanimo mo awit. Okay na. Basta lain mo lang ano daw, lain mo lang quality na siguro no? Nabatyagan nila. Okay na. Isa mo lang. Gusto mo kita mo pagayon, dari naman pila ka mga shoutout ikan sa aton mga pagula. Mayong hapon sa inyo datanan kag labi nagkid sa imo idol pa shout out sa taga Central Maaw, Bago City, Negros Occidental kag sa Reyes family. Keep safe lang kita tanan from Ray Reyes. Thank you. Happy watching. Okay ba? Okay ba? Sabi ba? Kantay lang. Oh, tatlo kanta. Okay na. Dito dili no. Kaya may nagapakabay sa sining ang bano no. Sa Tagalog na naman Ang ano, gontay. ang ano kung Cebuano sa tiway nato lang sa pan. Why pa nato na ano no? Sa sunod galing medyo nalipatan nato na yung mga lyrics siya. Ariana Tagalog na may gulong sa inyo. Good afternoon, Idol Pirot. Shout out gali dire sa Felix Barbershop Putotan. Kapamati kami dire permi from Raymond Tobula. Ay, Happy watching. lang. Okay no? Yari no. Ang paano ng nagatikulong upas ng larawan. Pas mong larawan, ang aking titigan sa aking pag-iisa. Naaalala araw na nagdaan, ang ating sumpan, ang kurutan, mga kilihan. Sabi mo sa akin bago ka lumisan, isang buwan ka lamang. Ngunit hanggang ngayon, bakit wala ka pa? 10 na taon at 10,000 na sulat, ikaw ay nasaan? Ang ilong ng palad, malapit man sa akin, aking tatanggapin. Ang iyong pagkalis, masakit mang dibdib. Titigisin pa rin aking titigisin hanggang kamatayan. Hanggang kamatayan, dapat mong malaman kahit kamayan. Tanging ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ang dilim ko lamang ang aking libingan, ay iyong dalawin at iyong bungawin. Malamig kong libingan, huwag mong kalimutan. Sa luha
magpakailan paman. Okay no? Ito no. Bahan ang mga siguro na upas mong larawan. Bali, doon na lang kanta, no? O yung tag na sa inyo, no? Yan, no? Kasi sa inyo naman sa kampahan, no? Nag-artikulo. Ito, no? Nabugnaw ang tanong na yun. Hari, para gitu nyo, ini ang paano mga katigulo, mabugnaw ang tanong para kita sa nagpangabay. Lipatan ko nga, lipatan ko yung mga nag-message, no? Kailan? Okay. Magbugnaw ang talong, oras kahapon na noon. Ang silak sa adlaw daw kita ko. Ang dahon sa kahoy kung huyok-huyok mo. Dinabilang ko lang, dinabilang ko lang sa mukha ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yari na kahit itingin ko rason ko. Kung wala ka lang kulay sa akong madisgusto. Ikaw mangin akon, ikaw mangin akon, ako mangin iyon. Magkahuman ganti ang balay natin. May tinakong bulag na magkawin. Ako kang nagsulat, yung padala ko diri. Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma, kasakit mo diri. Lupad ka na, pagtil na sunod sa supi. Dito ka humay pa sa kahintay ka di. Pangkupon ka na di maano ka diri. Direksyon sa gugma, direksyon sa gugma, ang akong kinigani. Ikaw naglakad, ang ko'y pangkutanon. Kung ang akong sulat, inuwanak pa ko. Tubay na nga, adlaw, pinulog sa puso. Wala sing motisya, wala sing motisya, umabot sa ako. Ako ang naglakad, ang ko'y pangkutanon. Kung ang akong sulat, inuwanak pa ko. Tubay na nga, adlaw, pinulog sa puso. Wala sing motisya, wala sing motisya, umabot sa ako.
Okay na? Ito no, nangambanon na rin pangabahigit sa kultura no. Bilang bilang katapusan ko na lang banon para sa inyo no. Nagatigulo. Bahala na ang buwas. Sa higad sang baybay sa pusang umatito ko pintuan. Ang hindi ko kumakatingin patong sa walay aduhan. Pagsantungan, iyong pagsantungan, sabay-bayan natin ginto upang magsumpahanay. Sandok mang gintutan na ginawang tuyo, hangin sa amihan. Lubos na kalipay, lubos na kalipay atong napagyakan. Umalos ang dulukangin sa bagat, nanutunan na mulo. Napagpasang ulan, dalang ko na palun. Naging kasangkapan, ang nagkalat-gat nagkampalas sa tuhang lumanan. Katulad sang balas-balas naman, tumapakikong mamu. Nagkalihan noon na tumapasyakan. Balog sa baybayon, lubos na nadulat ilayo. Makibat yakong sobra pa sa ilas ang pinapagluti. Pagpagtampalas kalipay panggas, tuwa ang patubas. Unano ang tagas ang labing mataas, maalang na ang buwan. Makibat yakong sobra pa sa ilas ang di mo pagluti. Pagpagtampalas kalipay panggas, tuwa ang patubas. Unano ang tagas ang labing mataas, bahala na ang buwas. Okay na? Ito no, ang bilang katapusan na pagmamahal para sa inyo no, hindi lang magkalipat no. Kung kayo gagawin pag ilang tao no. Hindi lang magkalipat sa pag-subscribe, pag-like no, o pag-share no sa at sa inyo lang mga kakilala no. May luyak po kag sa aton nga pala nga mga ads kaniyo, hindi na magkalipat no. Kasi ay si Pangali no sa kay pagkaisa gali no o kung pagkaisa naman nato na ito pagkaisa niya sa wahon mo dira sa kuno sa business na sa
Mindanao, no? Dira sa Jinsya, no? Sa Jinsya, no? Ayong hapon lang dira si mo Kas, no? Kay Kas Nining, no? Kay Kas Rihina. Aula, no? Sanchez? Sanchez, no? Oo. Kapag magpapakita, balang mati, pag wala itong napakaisaw ko. Pag wala pagkaisa ka daan, wala pagkaisa. Gali, pag wala kami nagkakakuha na mo. Ngayong hapon lang, no? Hindi naman kalipat, no? Sa pag-share, no? Sa iba, no? Parang hatag man siyang inspirasyon sa aton, no? Na palatuntunan diri sa aton channel, Irot Aramista. Okay? Ngayong hapon lang. Tugtog mo mas luwag. Mayong paalam lang na sa inyo, tugtog naman kita sa liwat, no? Sa aming pulis, no? Sa atong page, pagka-Domingo, diri sa atong channel, no? Okay. Maraming salamat. Ngayong hapon sa inyo, tantan. Bye-bye.